Hoy Jhon, nainangitan ni mong balik, kinapapanis anda. Hi Jhon, gimingan ako nimo, wa lagi kamutsat sa ako. I hope mag-subscribe kayo sa amin channel, Joemar Deloso. Please put YouTube channel. Mag-subscribe na kayo. Hi Jhon, ready na ba ko nimo gabanig na pagkuglukay? O dali na. Jhon, ready na ba ko nimo na? Dali o. Jhon, kano sa man ka mo balik na? Oy, gilamok na ba ko dali na. Hey guys, welcome back to my channel. This is Joemar Deloso and the Barbies Mistress. Ayan, may ipakilala ko sa inyo na bago kong kakulab. Ayan, nag viral yung kanyang video sa Facebook. Nag 1 million na siya at ito na siya. Hi Jhon. Ay, isa talaga kalipad balik sabi. Take 2. Hi guys, welcome to my vlog. Ayan, ito na starting now, kasali na siya sa aming YouTube channel, me, the Barbies Mistress, and hi Jhon. Ayan, thank you so much. Kapong ka.